Hello mga kapasyal, for today's video, ito ang continuation natin ng dating mga murang bihilan ng halaman at herbal at ngayon naman ito pasyalantin ang mga bilihan ng mga alagang tinhayop, hayupan o animals. Pero mga kapasyal, bisitahin natin. Mga kapasyal, thank for watching. Kung di ka pa and kakapag-follow at like, maari mo nang gawin ngayon. Salamat po.